Ayan guys, nandito ako ngayon sa gilid ng bahay namin. Mangunguha tayo ng dahon ng malunggay. So ayan yung mga tanim ko ng malunggay. Pasensya na kayo, hindi ako magpapakita ngayon sa camera kasi nag-work ako magdamag. So sobrang laki ng mga dinadala ng aking eye bags. Ayan, so yan ang mga tanim ko sa aming bakuran. Yan, konting silip lang sa aking maliit na garden. Halo-halo na ang mga tanim dyan. Yan, oh. May maliit na celery. May mga spring onion. May payat na kamatis. Merong ampalaya. Maraming sitaw. Merong okra. Yan. Mga bagong tanim na sitaw ulit. At saka mayroong mga pechay at mustasa. So mayroon din mga pechay at mustasa. At may maliit na papaya. Ayan. So guys, tulad ng pinangako ko sa inyo dun sa previous na video ko, gagawa tayo ng kinunot na tulingan. So kaya mangunguha tayo ngayon ng talbos ng malunggay. Okay? Ayan guys, so ito yung isa pang puno ng malunggay ko. Ayan, napakalaki din. Dami ng dahon. So, ayan ang kukuhanin natin mamaya. Mababa lang yan, akala nyo lang mataas. Abot ko lang yan kahit nandito lang ako sa, sa lupa, nakatayo. Kasi lagi ko siyang tinatagpas para hindi tumaas ng tumaas. At saka laging bago yung kanyang mga dahon. So, ito yung puno ng kakao namin. Yan. May pugad ng ibon yung puno ng kakao. Yan. Ay, may pugad ng ibon. Ayan. Tsaka yung aking tanim na sampalok. Actually, tumubo lang yan dito sa gilid. Tapos pinabayaan ko na, hindi ko na pinutol. Malaki na siya ngayon. Ayan. At maraming gumagapang na sitaw at ampalaya dito sa puno ng sampalok ko. So balik tayo doon. Ayan na guys. So yan na yung lahat-lahat oh. Isang ng kamay ko. Ganun karami yung nakuha kong dahon ng malunggay. So hihimayin na natin siya. Ayan. So ganyan siya karami. So samahan nyo ako guys. Himayin natin to para makapagluto na tayo. Yan guys, so dahil ang lulutuin natin ay kinunot, so kinunot sa Bicol ay yung paraan ng paghimay ng isang karne or isda. So parang gaganunin mo siya. Ayan. So hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog, kung kinunot din ba or ano. So basta ganyan siya, himayin mo ng mas maliliit. So, dahil kinunot ang ating
gagawin sa ngayon. Ayan. Ganun. Ito yung ginawa ko guys kahapon. Yung sinaing na tulingan. So, hihimayin lang natin siya. Tatanggalin yung mga tinik. Tapos, hihimayin ng maliliit. Yan. So, ganyan. Yung original talagang kinunot guys, sa Bicol ay yung pagi or laman ng stingray. Yun. So, nag-improvise lang tayo. Kasi bawal na yata ngayon ang stingray. So, ito na lang gagawin natin. Malasa naman kasi ito itong sinaing na tulingan. Kaya ito. So, Sir Ice, Gonsen Price. Ito na yung request mo, sir. Kinunot. Yan na, Sir Ice. Shout out nga pala sa'yo at sa misis mo. So, siguro mga tama na ang 2 or 3 piraso. O kaya ubusin na natin kasi madami akong kinuhang dahon ng malunggay. So, napakasarap nito guys. Sobrang malasa. Yan. Kinunot. And again, mag-shoutout ako sa mga new subscribers ko dyan. Hi sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, makikisuyo na po. Please subscribe to my channel. Okay. And hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo every time na mayroon akong i-upload na video. Ayan. So subscribe na kayo guys. Huwag mahihiya. Marami pa tayong upcoming videos. Lalo na yung mga Bicolano dyan. Please support my channel. Okay, mga kamag-anak ko. Sa susunod, gagawa ako ng Bicol Express. Bicol Express with a twist. So, abangan niyo yun, guys. Kung ano yung twist na gagawin natin. Gagawin ko pala. Kasi, kakaiba talaga siya. Level up ng Bicol Express. So, abangan nyo yun. Ano ba to sa Tagalog at sa English? So, guys, kung alam niyo kung ano ang Tagalog nitong ginagawa ko, itong paraan ng paghimay na ganito, paki-comment naman dyan sa comment box. Or kung alam niyo kung ano to sa English. Kasi wala talaga akong idea. Ayan. Basta ang alam ko, kinunot sa Bicol. Comment na guys kung ano ang Tagalog or English dito sa paraan ng paghimay ko nitong isda. Ayan, ubos na pala. So, ito na yun guys. Ayan. Ito na yung sinaing na tulingan. Kinunot na sinaing na tulingan. Ayan na yan guys, yung kinunot. So, ilalagay na, halo-halo na yan sila dyan lahat. Ayan. So, gata, sibuyas, bawang, asin, at saka yung kinunot. Hintayin lang natin kumulo at maluto ng konti yung gata bago natin ilalagay yung gulay na malunggay. Saka maya-maya, lalagyan natin ng sili para mas masarap. Lalagay na guys, so medyo luto na yung luto na yung gata. Ilalagay na natin yung dahon ng malunggay. Yan. So ganyan karami. Yan. Napakarami ng malunggay na nilagay namin. Kinunot. Sir Ice, yung request mo, yan na yon. Hindi nga lang siya stingray. Kasi bawal, baka tayo mahuli ng DNR ba? Yan na guys. Yan na yun. Sakto lang yung dami ng
nung gata. Litaw na litaw yung kinunot. Ayan na guys. So, nailagay na namin yung sili. Lulutuin lang natin ng konti. So, tapos na. Luto na ang ating kinunot na tulingan sa malunggay. Ayan. So, kakain na kami. Maraming salamat sa panonood. At sana panoorin nyo yung mga susunod ko pang video. Bye!